Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Napakabaho ni Moira dahil sa itsura niya. Hindi ito ang dating Moira. Siya na ngayon ay isang kawawang naghihirap sa kalsada. Kahit 500 pesos wala siyang pera para pamasahin niya pa uwi. Magiging palaboy na nga kaya siya sa kalye at makikita niya ang mga dating tauhan na inapin niya noon? Magandang araw at welcome back sa akin channel, mga kaganapan sa abot kamay na pangarap. Mahigpit ang paghahanap ni na Robert at iba pang mga tao sa Apex kahit sa ang sulok ng ospital ay pinilit nilang halukugin. Tumulong na rin si na Dr. Ray at Dr. Minor sa paghahanap. Nakapagtago nga si Moira. Muntikan na siyang makatakas pero mabuti na lang at matalas ang pangamoy ni Lines. Napansin kasi niyang may gumagalaw sa laundry cart at pakiramdam niya si Moira nga ito. Nasurpresa si Moira dahil sa pagkakalabas niya, si Nalines at Josa ang tumambad sa kanya. Nahuli rin siya ni Robert. Naipit na si Moira. Pinilit ni Robert na umamin si Moira tungkol sa pagkakahulog niya. Bakit ito ginawa ni Moira? Ang daming ek-ek at hanash ni Moira. Kesyo mas mabuti pa na wag malaman ni Robert dahil makakasira ito sa pamilya nila. Nakisali si Lines. Mas mabuti nang sabihin na ni Moira ang totoo kaysa masira ang pamilya nila dahil may anak pa rin siya. Siya ang isipin ni Moira. Nagalit si Moira. Gusto ba ni Lines na maghiwalay sila ni Robert para sila ni Robert ang magkatuluyan? Malandi si Lines. Pinagtanggol naman ni Annalyn ang nanay niya. Napakapraning ni Moira para isipin niyang may gusto ang nanay niya sa tatay niya. Sabi ni Moira kay Annalyn, anak lang sa labas si Annalyn at kahit sa dulo ng hininga niya, anak pa rin siya sa labas. Sinaway rin siya ni Zoe. Sinabihan ni Moira si Zoe na isang ahas. Matapos niyang turuan at protektahan, tutuklawin lang pala siya. Kung si Zoe kaya ang tuklawin niya, hindi niya tinatakot si Zoe. Dapat lang siya lumagay sa dapat niyang kalagyan para pare-parehas na silang magkandaleche ang buhay. Sinaway rin siya ni Carlos. Ano naman ang koneksyon ni Carlos? Karelasyon nga pala siya ni Linnes, Magpapatuloy pa kaya ang relasyon nila ni Lineth kung malaman nila ang sagot niya sa tanong ni Robert? Takot na takot si Zoe na baka ibulgar na ang sekreto nila. Galit si Robert. 'Wag nang pigilan ni Zoe si Moira. Si Moira ang kanser ng pamilya at siya ang sumisira sa kanila. Nakikiusap si Moira kay Robert. Ginawa na niyang lahat para sa pamilya nila dahil mahal niya ito. Pero dahil kontrabida naman ang paningin sa kanya, gusto ba niyang malaman ang dahilan ng pagkakahulog ni Robert dahil ito kay Lenes. Nakaturo siya kay Lenes. Muntikan na ang matapat kay Zoe. Sinabi ni Moira dahil ito kay Lineth. Iiwanan sila ni Robert nung panahong yon. Sasama na si Robert kina Lineth at Annalyn. Hindi na niya pinaalala dahil baka maalala ulit ni Robert na iiwan siya ni Robert. Hindi niya rin sinabi kay Zoe para hindi na siya masisi. Hindi niya ginusto ang nangyari dahil aksidente lang ang lahat. Takot na takot siya kaya tinago niya. Lahat pati ng ebidensya dahil first time niya to. Hindi niya sinasadya na mahulog si Robert pero galit na galit si Annalyn. Hindi siya naniniwala dahil sinungaling si Moira. siguro ni Moira si Annalyn para saktan pero napigilan siya ni na Lenef. Pinagtanggol ni Lenef si Annalyn. Huwag na huwag niyang sasaktan ang anak niya. Wala na ba ang masabi si Moira? Umamin na lang siya dahil guilty siya. Galit ng galit ulit si Moira. Alam na ni Lenef na si Lenef ang dahilan ng pag-aaway nila ni Robert. Nagmamalaki pa siya. Kung hindi niya nilandis si Robert, masaya pa sana ang pamilya nila ngayon. Maninira siya ng pamilya. Kaya sinugod niya si Lenef pero inawat siya ni Robert. Pinauwi na niya sa Lineth, Carlos at Annaline. Pero bago pa umalis si Lineth, sinampal muna niya si Moira ng engagement ring na may bato. Dahilan kung bakit nagdugo ang pisngi ni Moira. Tinapos na ni Robert ang lahat sa kanila ni Moira. Pinatawag niya ang security. Nagmamakaawa si Moira. Sabi ni Robert kapag sinabi niya ang totoo, patatawarin siya nito. Pero galit si Robert. Umaawat si Zoe pero hindi siya pinakinggan ni Robert. Pinili ni Zoe na sumama kay Robert at binitiwa niya ang pagkakahawak ng kanyang kamay sa mami niya. Iyak ng iyak si Moira at nagmamakaawa. Nabalikan siya. Samantala nakikiusap si Zoe kay Robert na patawarin na ang mami niya. Hindi ito sapat, sabi ni Robert. Sinira ni Moira ang buhay niya at hindi niya alam kung sino ang pagkakatiwalaan niya. Sabi ni Zoe, siya. Pero naiinis si Robert dahil nung nasa US sila, wala siyang ibang taong pinagkatiwalaan, kundi si Zoe lang. Naniniwala siya noon sa mga sinabi niya tungkol kina Annalyn at Lynette. Anak niya si Zoe, kaya siya nagtiwala. Pero lahat ng yon ay mga mali pala. Nawala ang lahat sa kanya dahil sa aksidenteng yon Nasira ang lahat. Hinding hindi siya naaawa kay Moira. Naubos na, pero nasasaktan pa rin siya dahil alam niyang may tinatago pa rin sa kanya si Moira. Sana naman ang sabi ni Robert kay Zoe siya naman ang kampihan ngayon ni Zoe. Samantala sa teaser, makikita na itutuloy na ni Robert ang kaso laban kay Moira. Magmamakaawa naman si Zoe kay Robert na patawarin na ang kanyang mami. Pero mag-uusap si na Carlos at Lindon dahil mag-uusap sila tungkol sa nakaraan nila ni Moira. Kung may relasyon ba sila dahil meron silang anak na si Zoe. Maririnig naman ni RJ ang mga pag-uusap nilang dalawa. At yan ang mga pakakaabangan natin sa abot kamay na pangarap. Kung gusto niyo ng mga ganitong klase ng video, please like this video and please subscribe to my channel. At pakihit mo na rin ang notification bell para ma-update ka kung meron tayong mga bagong uploads. Maraming salamat sa inyong panonood. Paalam!